The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. Simon came in the Spirit into the temple, and when the parents brought in the child Jesus to perform the custom of the law in regard to him, Simeon took Jesus into his arms and blessed God, saying, "Now, Master, you may let your servant go in peace, according to your word. For my eyes have seen your salvation, which you prepared in the sight of all peoples, a light for revelation to the Gentiles, and glory for your people Israel." The father and mother of Jesus were amazed at what was said about him, and Simeon blessed them and said to Mary his mother, "Behold, this child is destined for the fall and rise of many in Israel, and to be a sign that will be contradicted. And you yourself a sword will pierce, so that the thoughts of many hearts may be revealed." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Magandang umaga po sa inyong lahat ulit at welcome to the Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary. Wala naman siguro makakapag-deny na lahat tayo ay lalong-lalo na nung bata pa ay makukulit. Di ba? Sinasabi natin yan sa mga anak natin, ay ang kulit niyan, makulit yan, in a loving way. Kasi lalo na pag bata pa, masaya naman yung makulit na bata, di ba? Kesa naman yung batang nasa isang sulok lang, nasa isang tabi lang, boring. So maganda yung batang makulit, ibig sabihin, bibo, nag-iisip, creative, curious, no? Makulit. So, hindi naman natatapos yan sa pagkabata, hanggang pagtanda natin, nagiging makulit pa rin tayo. Minsan, ang tawag, hindi na makulit, matigas na yung ulo. In English, stubborn, na may sarili isip, no? Ayaw magpapigil, basta kung magustuhan yun ang gagawin. No? On the one hand, merong mabuti kasi ibig sabihin independent tayo, pero on the other hand, meron din hindi masyadong mabuti kasi parang hindi natin, yung mas nakakaalam, hindi nadadalian na i-direct tayo kasi matigas ang ulo. So kahit anong kapalpakan natin, however, kapag plano na ng Diyos ang pinag-uusapan, walang makakapigil sa plano ng Diyos. Ang plano ng Diyos laging natutupad. Despite our kakulitan. God's plan will happen despite hindrances from us or from any other. Pakita natin yan doon sa first reading. Mga apostles, di ba? Ikinulong sila kasi nagtuturo sila sa temple. Nainggit yung mga scribes and Pharisees, yung mga leaders ng temple. So, pinakulong sila para hindi na sila makapagturo, hindi na sila makapag-preach dun sa temple. But in the night, the angel of the Lord came and opened the doors of the jail so that they can leave. So, pinalaya sila ng anghel. Anghel ang nagbukas ng pinto ng jail para sila makalaya. So that the following morning, nagtuturo na naman siya. So makita natin dito yung hindrance, no? Yung hindrance ng mga scribes and Pharisees na ikinulong sila, hindi sila makagalaw. But God's way is always going to happen. So pinabukas ng anghel, ng Diyos sa mga anghel, yung jail doors at nakalaya sila. Nung nakalaya sila, nagtuturo na sila, nakita na naman sila ng mga apostoles, ng mga scribes and Pharisees. So inakay na naman sila papunta sa kung saan para hindi na sila makapagturo. The point is, God always finds a way to fulfill His plan. Sa kabila ng kakulitan natin, sa kabila ng katigasan ng ulo natin, sa kabila ng mga kasalanan natin, o kaya siguro dahil sa mga kasalanan natin, God fulfills His plan, which is to save us, to bring us back to heaven, to bring us to Him. Yung buhay ni Jesus, a perfect example. Ganun din, di ba? Ang buhay ni Jesus. Sa kapanganakan pa lang niya, nagtatatakbo na sila, di ba? Kasi
papatayin ni Herod yung mga firstborn children ng mga lalaki. So, nagtago na sila. Hindrance, di ba? Hindrance. At nung ipapanganak na siya, wala silang matuluyan, hindrance, wala na namang matuluyan. Napilitan silang maganak sa manger, sa isang stable, sa isang ng mga hayop, kainan ng mga kulungan ng mga hayop, at ipanganak sa manger. Hindrance. Hindi naman yung karapat-dapat na paraan o lugar para magpanganak ng isang bata, di ba? Lalo pa ng anak ng Diyos. So, hindrance. And yet, it happened. Nangyari pa rin. Despite the poor circumstances of his birth, winelcome naman siya ng mga anghel. Diba? Alam natin yan sa mga Christmas card. Nakikita natin sa Gospels na babasa natin. Winelcome siya ng mga anghel, ng 3 wise men, ng shepherds. Winelcome siya. Kahit na nandun lang siya sa sabsaban sa manger. He was welcome. Now in the gospel that we have read today, dumating si Simeon. Anong sabi ni Simeon? Magagandang mga balita ni Simeon na si Jesus daw ay magiging salvation, na prepare na siya from a long time ago, from the Old Testament, na pinipreach na siya ng mga prophets, no? That is a light to the revelation to the Gentiles and the glory of Israel. All good things, no? Katuparan ng will of God. But there are also hindrances. Kasi sabi ni Simeon, he is destined for the fall and the rise of many in Israel. He will be a sign that will be contradicted. And Mary's heart will be pierced with a sword. So meron pa rin mga hindrances. Kung merong kabutihang nangyayari sa buhay, meron ding hindi masyadong mabubuting nangyayari. But, nonetheless, Jesus grew and became the carpenter's son and grew in humble conditions. So, hindi siya masyadong good news, no? But his ministry was successful. Diba? Nagturo siya, ang dami nang naging followers, at nagpagaling siya ng mga may sakit, nagpabuhay pa nga uli siya ng mga may namatay, no? A few people who have died, no? Ni-raise niya to life. So, natuloy pa rin. Natupad pa rin ang mission ni Jesus. Natupad pa rin ang plano ng Diyos. Hanggang sa kahuli-hulihan, binetray siya ng kanyang mga apostles, natakot yung mga apostles, iniwanan siya, hindrance. Pinako siya sa cross, masakit, mahirap, hindrance. But actually, that was also the mission. That was also the plan of God, so that salvation can happen. Yun yung plano ng Diyos. Kahit mahirap, pero yun ang plano ng Diyos na magbibigay ng kaligtasan sa ating lahat. Hindrance, success. Hindrance, victory in God's plan. Ganun yung buhay. Diba? Merong pumipigil, meron naman nagpapatupad ng kagustuhan ng Diyos sa buhay natin. So, ano sinasabi sa atin? That there will always be, mga lessons natin, there will always be challenges in our life. Huwag tayong umasa, no? Kahit kailan. Hindi tayo makakaasa ng panahon na kahit walang problema. Diba? Kung magiging kang mayaman na mayaman, sabihin mo, wala ka na bang problema? Problema ka pa nga lalo eh. Hindi mo malalaman kung saan mo itatago yung pera mo, di ba? Problema ka. Meron laging problema. Meron laging challenges. So, depende na lang kung ano yung challenges mo. Sabi nga nila, mas mabuti na yung mamroblema ka ng may pera kaysa yung walang pera, di ba? Kasi pag problema mo may pera, merong ways, may bangko, merong ano dyan, safety deposit box or something, no? Investments na pwedeng gawin. Pero kung wala kang pera, wala kang magagawa. But nonetheless, point is, there will always be challenges in our lives. So siguro pwede natin tanongin natin very concretely and specifically, ngayon sa araw natin, ano yung mga challenges na hinaharap natin? Bawat isa sa atin, di ba, iba-iba. Ano yung challenges na hinaharap natin sa araw na ito, sa mga panahong ito? Then I encourage you to persevere in trying to deal with them in a healthy way para matupad ang will of God, ang kagustuhan ng Diyos sa buhay natin.
Pero pwede din natin isipin, ito yung challenge natin. Pwede natin isipin na, challenge ba ito? Minsan kasi yung challenges na yan ay nagiging blessing. It's a blessing in disguise. Blessing nakadamit na challenge, pero actually, sa loob talaga ay blessing kung madaanan natin ng maayos, ng mabuti, na hindi tayo nasisira, hindi tayo nagpapatalo, nagiging masamang tao, as we go through those challenges, then it can become a blessing. Not only for ourselves, but even for other people. Challenges, difficulties, problems can also be, might be, blessings in disguise. Naka-costume na blessings. Pero pwede pa rin natin, iba pang tanong na pwede natin tanong sa sarili natin, what good things? Kasi nga sabi natin, mayroong bad things, may good things. No? So what are the good things that are happening now in our lives? Ano naman yung magagandang bagay? Mga successes na nangyayari sa buhay natin ngayon. Huwag nating i-overlook kasi mas magandang yun ang binibilang natin kasi yung mahirap. Kung ano yung magaganda. Kasi we can praise God even more. The good things are God's ways of fulfilling His plan. Actually, even the bad things, no? Are God's ways of fulfilling His plan. We just hope and pray that we cooperate well in the plan of God. That we work with God so that His plan might be fulfilled. Panghuli na pwede natin pag-isipan, tayo kaya, naging tayong blessing to others? O mas naging tayong challenge to others? Or both, no? Baka tayo challenges na blessings in disguise. But what have we become? What have we been for others? Sana, in the end, lagi tayong maging blessing to ourselves and to one another. Sana, lagi natin makikita natin yung blessing sa buhay natin. Kahit may mahihirap at challenging, makikita pa rin natin doon ang blessings. At yung blessings na yun, magdadala sa atin sa Diyos, kasama ng Diyos sa buhay na walang hanggan.